Hello mga pasayan yan! Saniya na sa ninyong maanyag nga higala ang inyong inday pasayan, Jolena Balaleng na super kalamisyang bayhana. And welcome back to my self-love channel! Gulat kayo, no? Akala niyo si Catriona Gray, di ba? Si Jolena nino, di ba? Lakas maka-chuba chuchu. Chuba chuchu, chuba chuchu. Winner ka sa wink wink wink. Chuba chuchu. Lain nga video na sana ang inyong makita, mga pasayan yans. And in today's video, inyong makita kung diyon sa ko pag-surprise sa akong mga friends sa sosyalerang gala. But before that, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa mga latest nga mga videos. Anyway, kaninga video mao ang part 2 sa akong birthday celebration. Akatong ag-celebrate na ko ang akong 32nd birthday, mga pasayan yan. And I'm very happy kay ang akong mga friends ila dyan ni surprise, wala dyan ko alamag nga natin lagi andang para na ako. And happy kaay ko mga pasayan yan. Kay first time na ako kumuha ko masayo, first time na ako nga nagka-tarpaulin sa akong birthday. Ako mga pasayan yan. The first time dyan ako nagka-tarpaulin sa akong birthday. Diba? Thank you sa inyong lahat. Din ang feeling mga pasayan yan, no ka nang i-surprise ka sa imong mga friends, sa imong family, lipay kaayo ka, kananggaan kayong pamati, di ka kasabot, ganahan makamuhilak, mukatawa, sago-sago lang emosyon. First time na ako nga ma-experience nga i-surprise mga pasayan yan, katong second year high school ko. Care of Charlie Desamparado. Hello, Cha! Kumusta? I miss you na. Si Charlie, mga pasayan yes. Kaya usa sa ako mga suod kaayo nga higala. Very, very close kayo ni siya na ako sa akong heart. Dili dyan na ako siya makalimtan tungkol sa iyong mga kaayo nga gibuhat dili ka na ako. Katong high school pa mi. Hatod karon, actually hatod karon. Yung duman pa dyan na ako ang katong mga pangitabo mga pasayan yes. January 9, the day before my birthday, wala dyan ko nila gitagad. Usually, magdungan ni kaon during recess, pero kanang adlaw, wala sa unik na ko. And then, pagkahapon, nagibiyaan ko nila sa eskwelahan. O pagkasunod adlaw na sa akong birthday, January 10, kung nakabalo nga, nangandam na sila para sa akong birthday. O lipay, kaay ko itong adlaw, mga pasayan yan. Kay si Charlie, nag-effort dyan nga iyang mapalit ang akong dugay na kaayo na akong agipangayo katong mga panahon na magkaroon ng Jolena doll. I think aware naman mo nga idol dyan kayo na nako so pag elementary na ako, idol na dyan kayo na ako si Jolena Magdanghal mo na Jolena akong pangalan karon. Ug wala sa kabalo ato mga pasayan yes, nga ila di ay konsabo ang akong biology teacher na si Mrs. Atilio. And during the class, naris lagi andam nga program para sa akong birthday. Lipay kaayo ko birthday hilak na ko itong adlaw kay wadyo ko ga-expect na ay birthday celebration na program na mahitabo sa klase. So at that time walay klase, cancel ang discussion kay ilang i-celebrate ang akong birthday. O karang sa akong 32nd birthday, na-shock sa akong mga pasayan yan kay ang akong mga friends na mga sosyalerang gala na andam na celebration para nako. O sama sa akong giingon kanina, naslay andam nga tarpaulin. So shock kaayo ko kay first time nako nga magka-tarpaulin sa akong birthday. So sa akong gibuhat sa akong birthday celebration, mao ang pag-movie marathon. So nananaw dyan ni og mga salida sa Netflix. Sa niya na sa among gitanaw kay ang Bird Box.
Okay? But we have to do it together, okay? So, I just need you to come to me right now, okay? Please? Just come to me. Baby, come to me, okay? Oh. Kayo na sa dahat sa loob. Ano mo, batay pa sa may love ka. Yun lang. The love box. The love. The love. May love ka. Para, gawa sa imong kasing-kasing. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ano? Si Jolens! Si Madam TM. Ikaw is Jolen. How old are you na, oy? 32? Years old. No, 32 na po. Yes. Going again though. Ay, siya ikay, oh. Oh, dali na lang yan. Ano lang na. Mucha ka maliling sa katahong Tingas ka sa puting abaybayo Tugma ko baliling agahila Taliwaning laot sa mga luha Tila na baliling layo-layo Sitang kay baliling pasibuto Pagkabulang baliling di matuyo Puro kaw baliling pamalayo Kung ikaw baliling ay mawala Kung ikaw baliling di na makita Tugma ko baliling agahula Taliwaning lahog sa mga luha Happy birthday. Ay, ito diri sa sud ay. Way samo. Oh, way magbuot na to diri. Dali Julina. I-proceed na to atay continue atong kuan. Oh, dali ate. Dapat yung happy birthday. Iba ang feel nila itself. Oh, namay betes ko ni ha. Namay betes ko ni McDonald's. Naman scotch tape. Go, please. Pa-picture lang. Hindi ko alam mo mga kuan ha, mga behind the Pero scenes. skip pa ka na, matangtang mo na sa skilling. Pero, oh. Ay, Miga, yung ipagpunta happy birthday na ito sa ganyan umay. Buti ko na kayo. Uy, so nila kayo sa oaks. Uri, sa tapat kay balon, kumplito ko yung May mong mando. Naisig sa oaks. kumplito rin mong birthday. Kay balon. Dila na picture sa oy, Julie ayan sa video. Picture man ako. Sama anak. So, yun. Picture sa Julie.
Puro pag ito yun. Umura siya gitu yun. Dili na akong mensahe paalam kanimo sa imong karong adlaw nga tawhan. Sa kanila ka tanaw. Kanang naka special guest. Ay, no. Ito Jilin na kanang ingana na lang yan na pagminyo para di minimo biyaan. Ano pang itaglaki? Sayang kayo. Hilak lagi ko. Moro dyan po mangitag iwat din. Ay na lang day maurag yun ako wish mo nila pang itaglaki day. Pumangitag day. Daning kaya. So magtugot mo dyan sa Ginoo nga makakita kag laki hala si Bigo na lang. Pero Bukas sa kasi kayo lipay. suportahan na lang ka ng pugas sa kamalipay ha. Kunya, magpabilit ng 60, niya 50, niya namantiha, ibang bakit collagen no? Ito ito paghilak din. Ito paghilak ba? Ito paghilak ba? Ito paghilak chay. Bodo ka tingog. Paano? Kung wish ni Julina kay nakadayon sila. Ako eh, paano lang? Ano mo Julina? Parang- Mo na lang ka Christian. May papagsigil lang kag-search og kuan, pat guy. Kay murag nindot pa kayo mo pamatik nito ka step tip. Mas dako pa to kaysa ni Christian. Diba? Kaya wish din niya kay- Pakalugi kay gamit kaon. Dalagan Kasi ng kuan, bigod dalagan kayo. ng subscriber, Ano di ay? siya ba yun? Lagan yung subscriber. Si Saksak sige Lahat kung sa subscribe mo sa iyo. Oh, pinataylan. Ito ito pagbaw. Ito ito pagbaw tin. Kapun ka. Kapon ka. Di ka kalo. Pero mo siya problema kay Hindi mo sa describe eh. Na ako pa. Teledos na siya. Ay, salamat siya kaya kami tinabot yung teledos. Ang option ni Julina, yan na sa sundo ng kalendar. Ang kuha na sa linggo. Kung sa mag-goal ka na ito na yung bingo. Nag-5 kinalasan. Lipan sa awa. Oo, hindi na siya mag-agad skandaryo. Ilapas naman siya. Ano dito? Birthday, Julina Valele. Happy birthday, Julina. Ang wish para sa akong birthday, mga pasayan yes, mao, of course, number 1, ang good health. Good health para nako, para sa akong pamilya, o para sa akong mga higala. Ikaduha, happiness. Happiness o peace of mind. And katulo, of course, kwarta. Inautod ta karon tuiga, madaghan ang akong kwarta kay sa milabay nga tuig, dili kayo nga dili kayo nga nakaabunda ang akong panginabuhian, and hopefully this year successful ta when it comes to money. And then ika-upat nga ako nga wish para sa akong birthday, more travels. I think kabalo naman mo nga usa sa akong hilig, usa sa mga butang nga akong gustong buhaton sa akong kinabuhi, mao ang pagsularo-laro, mao ang pagsuri-suri, ang pagdiskubre sa mga nagkadayang butang, nagkadayang kultura diri sa Pilipinas o sa laing lugar. So mao jud na ang usa sa akong gipanganday mga kasayan yan. And of course, love life. Hopefully this year magka-boyfriend ako kay dugay nga panahon na jud ko nga wala nakasuway nga nay upangga nimo nga lalaki mo uban-uban nimo sa imong mga butang nga buhat or mupangga ni nga lalaki o and of course sunod na ko nga wish, hinaut ka ma-achieve na ko ang akong target sa YouTube nga at least 1,000 subscribers o 4,000 hours watch time. Sa mga pasayan yan, please tabang ko ninyo nga ma-achieve na ko nga goal ha. Ipanabidyo na sa inyong mga silingan, sa inyong mga kaila, sa inyong mga classmates, sa mga kauban ninyo tanan. I-share sa inyong mga accounts sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter. Tabang ko nga may ako ni makabot ni nga go. Anyways, if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And if you have suggestions or mga ideas kung saan pagpakita og self-love, please comment down below para atong matakon sa akong mga umaabot nga mga videos. And also mga pasayanyans, please follow me on Facebook, Instagram, and Twitter. I'm very happy kay
kay naana ko'y usa ka follower sa Twitter. So, thank you. Thank you very much. Sayanyans, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!